Hey guys, and welcome back to my channel. So, karon na po tayo laing guitar tutorial request. So, gi-request siya ni Imelda Medina. So, thank you for suggesting or requesting the song. So, ang kanta nga iyang gi-request is kanta sa aggressive audio nga Kugmo or Giatake ang title. So, reset na sa chords nga gigamit sa kanta. So, unang accord is D. Sunod kay A. Sunod kay B minor. Then, sunod kay G. Yan na po siya gigamit nga F sharp minor. Then arita sa strumming, so may strumming. Then sa verse, ang chord pattern na gigamit is parehara sa intro, ang first part, itong D, A, then B minor, O, G. The next nga part is ang refrain. So sa refrain, ang chord pattern niya gigamit kay G o A. So balik-balik na siya. Dilugit na ako kutsarita, ubang pa apang malungkot siya. Chorus, so sa chorus is the same, D, then A, then B minor, O, G. Kugmo, mura na ba to? Kugmo, kahit pasimento. Kugmo, mura na ba to? Kugmo, kahit pasimento. Then, balik sa intro. Second verse. So more or less, maura to sa mga chord pattern nga gipanggamit. So sa intro na after sa G is mag F sharp minor. Then sa refrain is G o A until musod na po sa chorus. Then sa chorus is same as sa first part sa intro, which is D, A, B minor o G. So, mo to ang kanta sa aggressive audio nga Kugmo. So, I hope na nakatabang ninyo. So, kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, natay guitar tutorial o ukulele tutorial.
napod tay math tutorials o napod tay DIY projects and repairs. So, thank you for watching and see you next time.